Hello guys, papalit tayo ng knuckle bearing sa Suzuki Smash. So naman tayo, tutorial na naman. Parang papalit ng Suzuki Smash. Ito, mumurahin lang to, sig 150. Yan. Yung Shogun ko, pinalitan ko na rin ito. Yun. Ito naman yun. Ito na namang smash na to. Kaya akalasing ko lang muna yung mga flaring. Tanggalan natin. Next, yung gulong naman. Tanggalan natin yung gulong. Next natin, ito naman. Tanggalan natin yung bike. At next natin, itong dalawa na to, 14mm ata to. Yan. Tapos tatanggal na yung ulo. Angat. Yan. Yan, natanggal na. Wala nang kapit yan. Wala nang kapit. Ano sila? Tanong, mabubunot kaya? Yan, bupunan na natin. Pupugutan na. Mabubunutan kaya? Yan, napugutan na. Ito na lang luluwagan, yung dalawa. Siya, mahihila na yung
tipos. Kailangan nyo nito. Tortillo tsaka ito. Yan, natanggal na natin. Dumi na ng kamay ko. Yan. Paano tatanggalin to? Ay, ito pala. Yan. Tatanggalin to. Yan, yung base na yan. Tsaka yan, tukuin natin. Tsaka yan, yung mga luma. Kasi kakabitan ng bago. Yan guys, tanggalin lang namin. Tanggal na yung mga luma. Yan. Ilalagay na itong mga bago. Yan. Yan guys. Mabalik na lang.
Yan guys, tips ko sa inyo, bago nyo ilagay yan, lagyan nyo muna to ng grasa. Yan, para hindi mahirap ilagay. Yan, pati sa ilalim. Yan. Yan. Tapos ito, lalagay nyo na yung bago. Yan. Para hindi masira yung bago, para hindi masira, gamitin nyo yung luma. Yan. Tsaka nyo pukpukin. Yan, wait lang pa. Lalagyan ito ng grasa. Turmeric. Yan. Yan. Nalagay na yung bearing. Sasalpak mo lang.
Yan. Yan, may guhit sa gitna ng tipos. Tapos yan, may parang dito. Yan, kailangan nakapasok yan. So, ito yung lock. Yan. Yan, sisikipan na lang. Yes guys, babalik nyo na yung gulong flaring station. Okay na. Okay guys, okay na. Babalik nyo na yung gulong flaring station. Okay na. Kaya nyo na magpalit ng flaring at your own self. Yan guys. Try kong ilagay yung mga tools na ginamit ko yung mga instruction. Mga siguro ng mga 300 to 500 sa labor. So kung ayaw nyo talaga mag-wait, kung natatakot kayo, mag-work na lang para sigurado. Pero kung gusto nyo mag-wait, kasi kaya nyo naman ito, salamat, peace out.